ka ako'y napapanin. Bawat piling mula pang pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y makatingin. Kung hindi na makaisa, tatatangi mong ganda. Bawat gano'n ng iyong balakang ay napapatayo mo. Ulan pa, kung halaman sa katunayan, madalas nakapitig sa iyong larawan. Ang dati naman yung iba, pero ewan mo ba, ikaw ang hinaharaan. Di mo na kailangan ng crown ni Fiona, at maging neneng di pa ang iyong tatawin. Kahit tingin nila sa'yo may iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Lakas na pagdating, nakikita ka ako'y napapanin. Bawat piling, pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatin. Highlight, lakas na pagdating, nakikita ka ako'y napapanin. Bawat piling, pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Umaga tanghali ako naggabi, sipi ko lang yung nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, nag-aora mismo din naman pakali. Diretso din di natin pwede palo, para maupos mo lang ang gigatip. Okay na at least hindi na upos ang phone. Di man up, ML, sa'kin yung ayos to. Nakita ko ng titig mo, sa'kin yung ayos yun. Kahilig, saan yung aking pansinin? Huwag mo lang sayawin ang alat, hindi naman tinatagalin. Summer Mix DJ. Highlight, lakas na pagdating, nakikita ka ako'y napapanin. Bawat piling, pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas na pagdating, nakikita ka ako'y napapanin. Bawat piling, pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Basta la Victores, my boy. Wag mo sanang iisipin na papanood na ko. Di ako kurado pero sa'yo ang iba ko. Gusto ko lang kasi makasigurado ako na kailangan ako nakita ka na panongin. May pag-asa pa ako bakit may pasagutin. Sabihin mo. Ayun. Kakabunil. Wait lang guys, ano mo tayo, medyo malabo yung camera natin. At uminit kasi yung camera ko, ano yan. Lalong maganda yun. Ha? Ay, shoutout ka pa yun. Ayun! Malakas ng boses. Para makatakot naman yung boses niya. Ayan. Ayan, shoutout mo na kay Lods Pio Pio. Ayan, siyempre, una nagkaroon si Lods Pio Pio dyan. Ayan, shoutout kay Lods Pio Pio. Ayan, shoutout din kay Lods Oni. Ayan, shoutout kay Ading Mills. At saka sa, ayan, may bisita po tayo. Pasok lang po ni ating kaibigan na si Kaka Bonil. Ayan, bigla shoutout kay Lods Kaka Bonil. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, kay Ading Nelda. Ayan, shoutout din kay Mama Mahal Aling Carmen. Yan, alam ko busy dyan si Mahal Aling Carmen. Shoutout po sa inyo dyan. Ayan guys, update lang po tayo kasi siyempre kahapon tayo nag-live. Para naman kasi mamaya may trabaho na rin tayo bandang mga alas 8. O, diba? Kasi Ramadan. Ayan, Nels, maraming salamat sa patuloy na pag-support kay Falcon of this Art. At sa lahat po dyan, Miguel, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Ayun, nakabuto na ba kayo? Parang start na kayo ng buto ng mga absentee vote ng mga OFW. O, diba? Wala akong boses? Mayroon, ha? Narinig ko nga sa monitor, eh.
Wala, ading. Mayroon ading, ah. Rico. Oh. Oh. Ayun, mayroon ako daw sound. Sabi niya. Ayun. O, diba? Kailangan naka-full volume. Ayan. May shoutout sa'yo, X, B8, BNS, BNS. Aling ko. Yung kwentuhan lang po tayo, guys. Ayan. Kwento-kwento lang yan. Grabe na makabisado na. At so, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, tamang-tamang ano lang. Kasi alam ko naman busy kayo kasi mag-umpisa na naman yung kainan. Siyempre ngayon naman, puto, ang tawag niyan, Ma'am Ading Nels, yung tawag niyan pag kumakain, pagka iftar? Ano yan? Ano yan? Kalimutan ko tuloy. Tagal ko na rito, pero nakalimutan ko. Ayan. Siyempre, yan mga original yan, Ading. Ano yan? Asli yan. Kumbaga, sabi nga, kulayan. Sabi ko, wag na kulayan. Yung iba nga, nagpapaputi ng buhok eh. Muntalang sa akin, original to. O, diba? Ano ang tawag niyan, yung kakain na putor? Ano nga yun, itong hapunan? Sabi nga nila, kulayan daw yung kulay ng buhok ko. Sabi ko, iba nga, nagpapaputi eh. Ng buhok eh. Sa akin, original na puti yan. Saglit lang ha. Ayan, pasensya na kayo guys. Minsan hindi ako makadalaw sa inyong live kasi tulog pa ako noon kasi gabi kasi trabaho namin eh. Nagising ako hapon na. Parat naman ito. Parat na luto ng kasama ko. Malabo yung kamera ko ah. Wait lang. Kasi tambok ko. Oo! Sabi nga daw, kulayan daw yung buhok ko. Sabi ko, wag na. Kasi nga, ano nga yan? Ano yan? Kombinasyon yan, Ading Nels. Kombinasyon yan. Yan ang tawag na talisayan. Talisayan tawag yan. Tingnan mo yung camera ko, lumiliwanag na yan. Pagka umiinit yung camera ko, lumiliwanag yan, guys. Ano? Hindi na makabili tuloy ng camera. Murahin kasing camera eh. Diyan malalaman pagka mamurahin yung camera mo para makita talaga tsura mo. Kung mamahalin kasi filter na yan. Ganda talaga yan na Aling. Kasi ano yan, original yan. Maganda kasi may silver. Maganda may silver na. Yan yung silver. Yan kumbaga ano yan. Yun ang asset natin. Asset natin yan. Ayan. Hindi, kape yun, Nanay Nels. Parang alam mo yung ano, yung luto nila na parang ano yon, yung tawag nun, yung parang kulay orange. Luto ng kasama ko. Ayan, mahal. Carmen Acosta. May kilala tayo tayo, mahal. Ayan, ako ay, yung kulay ano ba yon? Yung kulay pula? Maraming salamat sa iyo, mahal Ading. Ayan. Yung ginagawang sauce, yung nilalaga na kulay pula. Ayan guys, sobrang karat kasi luto ng kasama ko. Masarap yung asin. Alat naman ito. Ayun, nagklamo pa nga, hindi na nga tayo nagluluto. Nagklamo pa tayo. At Sir Falcon, shout out pa. Ayan, basta nag-Sir Falcon, si Ma'am Blazy yan. Pagka hindi nag-search, hindi yung si Prologs na siya. Ayan, mag-shout out sa Ma'am Blazy. Maraming salamat. Hindi, mamaya na kasi tatago ko lang sa kasama ko kasi hindi pa siya nagsigaw eh. Baka makita niya mamaya, makain ako eh, pagalitan. God bless you by Ma'am Blazy. Ayan, mag-shout out sa'yo. Shout out din kay Prologs na siya.
Ayun. Kasi guys, ang maaga kasi ako nagla-live kasi nga may trabaho ako 8:00 hanggang 12:00. Oo. Oo, kape naman diyan, oo. Hindi kape yan, ano yan, yung, ano tawag nito? Nakalimutan ko. Anong tawag ngayon yung kulay pula? Ayan, Ma'am Blaise, okey lang po, still flying, sabi nga ni Prelods, eh. Ayan, Ma'am Imelda, shoutout po. Ayan, magandang shoutout daw sabi ni Lods Oni. Ayan. Ito siyempre 'pag Ramadan na, Ma'am Blaise, alam mo naman 'pag Ramadan ano tayo, oras. Ma'am Blaise, shoutout po, ayun. Ayan, trabaho pagka dito gabi. Pero depende din kasi sa kumpanya, pero kami gabi. Kaya minsan, siyempre pagka umaga, puyat-puyat din talaga din 'yan. Yung ka-Blaise, okey naman yang matapos na yung Ramadan. Oh, 'di ba? Ramadan, tapos sa atin naman, sa mga kapatid po natin ng mga Catholic, 'di ba? Start na rin ng ano ngayon yata, mahal na araw na din. Siyempre, shoutout po Sir Sean. Ayan, sabi ni Ma'am Blaise. Ayan, magandang shoutout ulit diyan sa inyo diyan guys. Baba lang po kayo kung may mga premiere po kayo diyan guys para matamsakan po natin. At update lang po sa atin. Ayan. Siyempre, kasi nga, paano tayo mag-update nito? Wala pa yung ating tagal dumating yung pin kasi. Pag di dumating yung pin ko nitong ano na to, pahinga muna ako. Mading ka, Blaze! Ayan. Ayun, harang hindi mo, sige, Prelods. Huwag ka mo lang masalita dyan, Prelods, ha? Ayan, si Maria kasi pilit na pilit ako paakyatin. Wala kang akong imbi. Baka andyan ang wala dito, Prelods, wala. Akin to, Prelods, solo ko to. Walang aakyat dito, walang bababa. Wala nga akong imbi, guys. Totoo lang. Yun, isang beses lang ako umakyat kay Lolo Bigs. Yun lang, yung imbi ko na yun, yung natira na yan. Kasi inuuna kasi kain yung imbi. Hindi ako makakyat kahit anong gawin. Shout out po Ate Carmen. Ayan, baka andyan ang Mayang Taratit. Wala dito, Prelods. Hindi yung makakyat si Mayang dito. Para birthday ko to eh. Naamon na yata ni Prelods Wala nga Prelods. Kung di lang sana umuwi si Walid eh. Tuloy pa rin stream yan. Umuwi kasi si Walid. Ito kasama ko kasi medyo ano to eh. May pagka-kuripot to Prelods. Sige sabi ko. Siyempre pagka hindi kami maghati, wala din akong internet eh. Yan si Walid, walang problema yun eh. Unlimited yung internet namin nun eh. Ito kasi 20 GB. 20 GB lang siya. Pero unlimited siya sa YouTube, social media. Oo. Mo Prelods, pagka ano. Kasi pagka nisit ko sa StreamYard, kasi nung kasama ko, magamit kasi ito, nag-aaral kasi. Nasawa na ako nito kasi kasi to, English kasi to, English teacher kasi to yung kasama ko. Oo. Kamsak, Dan Mills Pio. Kaya nag-aaral siya ngayon ng mga English dito nga, pinapagamit ko sa computer eh. Kaya naubos yung ano niya, yung MB niya. Ayan. Kamsak Dan po, host. Ayan, maraming salamat sa Los Pio. Kumusta ka naman, Los Pio? Ayan. Idol Pio. Wala, shoutout ulit dyan sa lahat ng mga kaibigan po natin sa mga kaibigan po natin ng mga ano yan. Huwag ka na magpaliwanag, Prelos. Oo nga eh. Kahit anong paniwanag ko, Prelos, alam niyo pa yung niwala. Huwag nga akong paliwanag. Kaya kasi maniwala ni Maria eh. Nelson, I love you. Ayan, I love you too daw, sabi ni Prelos. Prelos, Pio, baka pag nakita kami ate Emma niya, nag-I love you ko dyan ha. Baka sabihin na naman niya, sabihin niya, bunganga muna naman. Oo nga eh. Alam mo naman si Maria, ayan, patalo yan. Ginawa ko nga siya ng intro, tinakpan ko yung mukha niya doon eh. Nagreklamo siya kanina. Kinadjudge kay Maria.
Kasunod gawan ko yan si Maria ng intro. Alam mo yung preludes yung intro, yung Maria 143, pumapasok sa bunganga niya. Papasok doon sa bunganga niya. Nasaan na ang my love ko? Ay, wala yata yung my love mo, Los Pio. Hindi mo na-update kasi my love mo. Ito. Pag may MB ako, gawan ko ulit siya ng intro. Yung intro ko na yun yung una mo na yung 3, 4, 1. Maria, yung pumapasok doon sa bunganga niya para magandang intro. Yan ako. Ay, nakasuriyan. Yan. May mga shoutout dyan sa Team Mali-Mali. Sa mga kaibigan natin Team Mali-Mali, may mga shoutout po sa inyo. At syempre sa lahat ng mga kaibigan po natin sa Mardi Nation, may mga shoutout po sa inyo. Siyempre guys, alam nyo naman kayo, medyo busy yung tao sa atin kasi siyempre, yan, tamsak araw din po ngayon ng sa atin. Shoutout sa iyo, 341 Maria. Ano si Jam kinashoutout. Siyempre guys, nag-umpisa na rin sa mga natin sa mga Katoliko sa Pilipinas. Siyempre, start na rin po yung mahal na araw sa atin. Kaya medyo busy, di ba? Falcon Mas! Ayan, may shoutout sa Rise dyan. Wala yan, si Maria. Ano yan? Nagluluto pa yan. Ang problema nga siya kanina kasi hindi niya malasahan niya. Nagluluto niya. Mabawi ako. Bawi ako ngayon ako, Preloads, kasi live ko to. Tira niya ko doon sa live ni Mouse Scarlett. Nagluluto daw siya kanina, hindi niya malasahan. Tikim ng tikim. Dapat kasi pag nagluto, turo ko to guys ha. Turo ako si Maria. Dapat pagka nagtikim ka, mumog ka ulit. Tapos pagkatikim, mumog ulit. Ayan, miss, inuto mo na ako. Sige, shout out Ate Rizzy, sabi ni Preloads Nelson. Babawi ako dito kay Maria ngayon, Preloads. Wala siyang re-rebat dito sa akin. Yan, sige, Rizzy dyan, maraming salamat sa iyo, Idol Rizzy dyan. Ayan, busy ka ba, bro, Rizzy? Ayan, nagluluto pa si Rizzy dyan. Busy ngayon kasi tao, Ramadan kasi ngayon. Busy ngayon tawag nito, kakain. Kakain sila ngayon. Ay, yung kasama ko dito, hindi na ito kumakain nga na. Minsan nag-soup na lang. Pero maganda din kasi yung kasama mo minsan na masyadong hindi siya palakain. Oo, kasi yung palakain niya, sa Walid, matindi kumain yung Preloads. Oo. Pagka bumili kami ng isda noon, di biro yun. Isang buong isda tilapia malaki. Dati noon, hindi na ako makakontrol sa pagkain kasi mahilig kumain talaga yun. Itong kasama ko nito, to. Medyo magaling mag-diet sa pagkain. Kaya maganda din. Kasi ako din ako nagkakanin Siyempre, yung niluto niya may halo minsan na patatas, di ba? Sabi ko parang Amerikano na tayo nito Ayan, mga natutuloy dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo dyan. Busy ka ba? Sige lang, bro. Rice, luto na ka muna, bro. Bro, At saka ngayon talaga, busy talaga mga tao ngayon. Kasi nga, siyempre, Ramadan, tsaka mahal na araw na rin sa atin sa bansang Pilipinas, siyempre. Tsaka pa-eleksyon na kasi. Yung mga tao ngayon, nag-aabang. Nag-aabang ng biyaya ng mga kandidato. Well, siyempre ako dito, first time ko rin magboto. Hindi pa ako nakaboto kasi ngayon start na ng botohan dito ng mga OFW Start hapon. Yan, baka Biyernes na lang akong punta dun sa Dandam sa Coast number 11. Maya, Preloads, out muna ako kakain. Ayun, sige, Lods, walang problema, Preloads. Okay lang po yan. Siyempre, unahin muna natin yung mga obligasyon natin. Alam naman natin mga busy po kayo. Ma'am Luna, shout out! Yan, si Ma'am Luna, busy din po yan. Siyempre, si Ma'am Luna, nasa Oman din po si Ma'am Luna, pagkakalam ko. Yan, Ma'am Scarlett, mag-allow shout out tayo. Yan, update na naman to sa akin, guys, para naman, Sis Luna, shout out. Para kasi pagka hindi ka nag-LS minsan, kasi pagka numpisahan mo na kasi hindi mag-LS minsan,
Pag naputol-putol, minsan dumating yung time na tinatamad ka na mag-LS. Oo, ayan. Aram pa ako, Kuya Nelson Ramos Official, ayan. Ayan, maraming salamat sa parang mo yan, sir. Sis Luna, shout out. Ayan, siyempre guys, kakauras ng kainan naman ito. Ma'am Scarlett, shout out po, sabi ni Sir Falcon. Ayan, magila shout out sa'yo, Ma'am Scarlett. Para si Prelos lang magamit ni Ma'am Daisy. God bless you ng Dubai, Miguel shout out. Magila shout out sa lahat po ng mga Team Aliman. Team Good Vibes. Hindi ko pa rin makakalimutan Team Good Vibes kasi naging member din po ako ng Team Good Vibes. Ay hindi, Team Good Vibes lang. Ayan, shout out din dyan siyempre sa aking team ngayon. Team Binaliwala. Yan, Miguel shout out po sa inyo. Ayan, Miguel shout out. Isa lang po yung team ko. Miguel shout out, God bless you. Rising, Miguel shout out. Ayan, at sa lahat po ng mga team. Ayan, shout out din pala sa Team Influencer sa panguna po ni Ma'am Yani. Ayan, sa lahat po ng mga bunga ng Team Influencer. Ayan. Ate Scarlett, bunga nga muna sa harang ka pa pala. Ayan, sa bunga. Napausor naman ni Maria. Napausor naman itong bunga na ito eh. Ayan, kaya shout out ulit sa inyo. Ayan, damang good vibes lang pa tayo. Ayan, kasi ako hindi ako makakatigil sa kakalakdak eh. Kaya niya pagka nag-StreamYard na ako. Hindi ko connect yun, hindi ako ka-StreamYard na tayo. Maganda kasi pagka StreamYard eh. Visit Kuya, bye! Sabi na Descartes. May upload sana akong video kaso ano kasi yun eh. Mayroon kasi yung pagmumura yung video na yun eh. Pero parang comedy sana kasi baka masipa ako ni Lolo eh. Siya na pauso kasi ng mga na yan. Oo, siya yan. Siya na pauso niyan. Ma'am Scarlett, yata na pauso niyan eh. Ay, magandang chat out ulit sa inyo dyan sa 6 million viewers natin. Siyempre guys, mga 2 hours tayo mag-update lang po tayo para sa ating live. Kasi siyempre dagdag din yung threshold po natin kasi hindi pa naman napuno yung threshold ko eh. 55% pa lang sa akin eh. Sa'yo, Prelos, ilan na? 55% pa lang nakita ko doon eh. Shout out na Sir Falcon, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan yung mga title na mga ano ko yun, puro mga hugot naman. Iba naman mga style ko yung Prelos. Hugot-hugot naman ngayon title. Parang hindi mapapatok sa mga ano eh. Ilagyan natin ang mga hugot-hugot na mga yun. Ano eh? Isipin mo sa akin, matagal mas nauna ka nga. Sino ba nauna sa atin? Ako? 55 pa lang sa akin. Oo nga. Wala kasi palipad, Prelos. Hindi, totoo talaga yan. Ang tulad sa atin ng mga small YouTuber talaga. Pa-members at saka palipad ang dyan tayo kikita. Kasi pagka wala talaga yan. Yung ganito lang, yung live lang natin. Wala yan, Prelos. Bagay, kung taga ka sa live, buti sana kung malaki yung views natin. Walang problema, yung views natin, ikakapiranggot na naman. Ako nga wala nga akong views na 1,000 eh. Yung views na 1,000 ko lang, yung ano ko lang, intro ko lang eh. Baka sa akin ng 2 weeks, Prelods. Oo. Nauna ako sa 2 weeks. Pero 55, isipin mo yan na 2 weeks pa lang, 55. Pero pagka dumating na siguro yung ano ko, yung pin ko, baka nagawa ko na ng paraan yan para mabuo ko ng ano. Paliparan ko ng sarili ko. Wala pa kasi eh. Mamaya, di pa dumating yun eh. Pornada pa yun. Sayang yung pera natin. Malayo pa pero 55. O ilang buwan pa yan bago mabuo yan. Minsan nakakatamad din ano. Minsan ako, tinatamad din ako sa totoo lang. Kung mag-ano na. Wala, may mga viewers, may mga views ka nga na 1,000. Ako nga eh. Wala talaga akong views na 1,000. Isa lang nga yung views ko na 1,000 pero yung intro ko lang. Kaso lang, sa dami lang ina-upload ko, siyempre naipon din yun.
Yan, last view, tawa si last view. Mauna ka sa akin, ayan. Nako, sa view preloads, 10 viewers pa ang akin. Hindi kasi tayo mahilig preload sa ano eh. Kaya maliit yung mga views natin. Ganun talaga yan. Okay lang yan. Ganun talaga. Damihan lang natin yung ano. Maliit lang ang views. Tingnan mo naman yung mga views ko dyan. Wala akong ano. Pero siyempre sa dami ng upload, doon na lang bumabawi. At saka sa mga ano, mga member. Diyan na naman tayo eh. Tipin mo yan, no? Tagal-tagal, 55 pa lang. 55% pa lang. Layo pa. Kabutin pa ng ano yan. Sakati. Ano yung Sakati? Ganun. Oo nga eh. Oo nga, Prelos, wala din. Ang base kasi buwan eh. Eh, paano tayo makakano nito? Kasi nga, yung views natin eh, 100. 100 yung views. Ang pinakamataas, 200. Minsan nga, may views nga ako 171 sa live ko, nabawasan pa eh. Akala nila puno na yung threshold ko. Wala, layo pa sa akin. Kaya nga, minsan tinatama din ako kasi nga, nakapangatlong resign na yata ako ng pin ko nito. Nagpalit na nga ako ng address nito. Pag hindi pa dumating yan, sabi ka, sige, troubleshoot na lang yan. Pag hindi pa money. Hindi kasi bilang yun. Kaya nga sabi ko, pagka tulad natin kasi na maliit, talaga doon tayo kikita talaga sa palipad. Tapos sa pa-members, doon na naman tayo bumabawi. Kumbaga, doon tayo medyo mga tangad. Pero pagka, siyempre, palipad naman sa atin eh. Isang buwan, isang beses na naman eh. Ano tayo kabuo niya? Ay, nako. Oh, 4 hours lang, 20. Ay man dyan sa taas pa sa akin, may views ako na 60. 4 hours, 20. Natawa talaga siya ng Pio. Totoo yan. Tapos wala pang palipad. Wala na. Namsak Sander, Sir Falcon of Desert. Maraming salamat kay Ma'am Scarlett. Ang tawa si Luz Pio tuloy. Ako, nung naka-view ako ng magkano yun? Nakita ko dati, 170. Sabi ko, late na nga ng views ko, minabawasan pa ng... saan ka pa? Siyempre, dito na tayo. Wala, 40 sa'yo. May views ako na 30 lang, live ko. Oo. Eh, 30 lang yun, ilang weeks na yun. Nasaktan mo. Sabi ni Sir Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Scarlett. Okay. Salamat, Ate Scarlett, sabi ni Dos Pio. Tamsak daw dan, Sir Falcon. Minsan nakakatawa din preloads eh. Kaya nga, enjoy lang natin preloads. Kasi sabi ko sa'yo, buy na daw. Buy na daw, sabi na Scarlett. Yan lang natin. Kahit maliit yung views natin. Ako nga minsan, ni-enjoy ko na lang yung views ko. Kahit maliit yan, kahit 10 lang yan, kung okay lang yan. Pero may ipon din yan. Gawin na lang natin motivation yan. Ay, nako. Ganun talaga. Ipagsama mo na kaya ang Diyos ni Ma'am Blazy at saka sa'yo, Prelods, para maganda. Anak Lods Falcon. Ayun, Zayn Jana Mila Jat at Zayn Jana. Lods Falcon. Sa 20 views ko, ang 10 nag-skip pa. Ayun, tapos guys, saglit na guys. Ayun, tapos sa camera natin, nag-pin ko muna doon. Ayan, kay Ricey dyan. Buti ito kay Ricey dyan. May mga views niya. May 1,000 sila. Tayo, Prelods. Kaya nga masaya na ako sa views ko eh. Busy ako, Kuya Lods. Ay, Kuya Nilos ako, Kuya Bay. Sige, Ma'am Scarlett, kasi mo na yung mga ginagawa. Tamsak, guys. Salamat. Sige, Ricey dyan. Nakapin na. Guys, pasupport naman natin nakapin sa taas. Tamsakan ko na lang ito mamaya pagka kay Ricey dyan. Tamsakan ko na ito. 7,000. Ano nga ba bayang gawin ng Marty? Ayan, sige. Wala ka. Ba't naka-hide yung mga mo? Wala pa bang tamsak ito?
Naka-hide lang yung tamsak mo. I-hide mo yung ano mo, Rice, dyan. Yung mga likes. Ayan. Dan sa nakapin, maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Ayun, sige, Lads Rise dyan. Maraming salamat. Kadali sa kanya na natin yan. Yan, ako po ay nanawagan dyan sa aking mga tulad po namin ni Freelance Nelson ng tag 20, 30 lang views. Maluoy naman kamo oy. Kaya do it, DIY nga ako ngayon Freelance eh. Ang tawag, di ba may tawag na DIY? DIY na ako ngayon. Pwede naman. Ako na lang nag-play ng video ko. Dami naman. DIY mo na yung Freelance Nelson. Pwede naman yan. Ako nga, yung nagawa ko, at least pa paano, madagdagan naman yung views ko. Oo. Dagdagan mo lang yung ads niya. Pwede ka naman magdagdag ng ads mo dyan eh. Alam guys, sa 12 millions natin, guys, support naman natin, tamsakan naman natin yung premiere ni Rising dyan. Ayan. At 12 million viewers natin, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan. Ayan, dyan sa nakapin. At sige, tamsakan ko lang mamaya kung ano ni Rising yan. Ayan, mga lads, ulit dyan sa 11 million. Guys, support naman natin yung nakapin sa taas, yung upcoming premiere ni Rising dyan, 17 minutes. Ayun, sa Mardi po yan. Ayan, support po natin si Rising dyan. Maraming salamat dyan sa nag-thumbsuck guys. Sa thumbsuck nyo dyan, maraming salamat sa lahat po. Ayan, kumain na ba kayo? Ayan, sige. Habang kayo ay shoutout po natin yung lahat ng mga dyan. Shoutout dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout po sa ating mga pamilya dyan sa bansang Pilipinas. Ayan. Ayan, siyempre guys, ngayon naman, busy sa atin. Ako, di ba ngayon, eleksyon. Kumpanya, sana naman, hindi naman dumami ulit yung mga yung mga siyempre, pag kumpanya na naman kasi, kumpanya. Di ba? Pansin nyo ngayon, dati, ingat na ingat yung tao. Ngayon, wala na. Pagka nakita mo sa mga campaign, punong-puno, wala na alam. Pagka nagkaroon na naman problema yan ako, apektado na naman na yung mga pauwi, yung mga trabaho doon sa atin, mag-umpisa naman. Sa bagay, mawala rin naman siguro yan. Tapang ng ano. Ayun mga shoutout guys, may nakapin pa ako. Support naman natin yung nakapin sa taas, yung premium ni Rising dyan. Habang ako ay muna ako, hanapan natin sa camera natin to. Ma'am Ami, Miguel, shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Ami. Ayan. Ayan. Guys, please support naman natin yung nakapin sa taas. At kami, nakalive din pala sa Pemon. Una sa akin, 1 hour. Tapos na mag-live, video muna saglit, video matulog. O sige, Ma'am Ami, maraming salamat sa iyo. Ayun, hindi mo naka-live ko pala, hindi ako nakadalaw sa live mo. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Ami. Ayun, magsisilip na ako mamaya sa live. Gulat naman yan. Ayan, Dubai off. Ayan, kay Lods Lands. May nga chat sa Sir Lods Lands. Ba't wala ang dito? Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa maraming salamat. Ayan. Yahoo! Yahoo! Magkasal sa Kosi. Kamusta? Ayan, mabuti naman Sir Lands. Ayan. Miguel, shoutout sa mga dating dikit ko na eh. Ayan, si dating si Lods Lands po ay nasa Dubai din po. Ayan. Miguel, shoutout sa lahat nandito. Ayan. Ayan, sige guys, may binabati na link si Lods Lands. Support po natin. Sweet September vlog. Miguel, shoutout. Ayan, sige. Ayan guys, pasupport naman natin yung nakapin dyan sa taas. Ayan. Saka kay Sir Lance. Ayan. Ayan, mababa po kayo ng bahay nyo guys. Didikitan po yan ni Sir Lance. Nagdidikit po yan. Huwag kayong mag-atubili.
Di mamaya, para ano natin to. Ayan guys, may nakapin po support naman natin yung nakapin. Ayan. Ayan, full pack sa nakapin house. Maraming salamat tayo sa Lods lang. Ayan. Isahin ko na to guys ha, para isang pindutan nyo na lang. Ayan guys, sinama ko na yung ano dyan, nakapin sa taas, ng kay Premier ni Ryzen dyan. Ayan, please support naman natin yan guys. Baba kayo lang kayo dyan. Ayun, sa mga bago po dyan, papasok, baba na kayo na bahay. Didikitan po yan ni Lods Lands. Dumidikit po yan guys, nagla-live din po yan siya. Ayan, welcome sa'yo. Welcome Lod. Ano? Yun, Team Aliw. Miguel shoutout Yahoo. Ayan. Ayan, Miguel shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat. Ayun guys, may binaba yung si Nightbot. Yung binaba ng ano. Support ba naman natin? Ayan, baka hindi pa kayo nakadikit. Ayan, premiere din pala ito. Alive in 6 days. Ayan, sige. Ayan. Mr. Lods lang, tamsakan ko mamaya yan pagka ano ko, para ano. Ayan, Idol Lands! Ayan, sabi ni Lods Nelson. Ayan, maraming salamat sa pa-stay home mo dyan, Ma'am Ami. Ayan guys, binaba ni Nightbot. Yan po yung mga bahay ni Ma'am Blazy at saka ni Lods Nelson. Full pack old friend. Ayan, Lods, Dubai, OFW done na po. Ayan, maraming salamat sa Lods Pio Pio. Nakita ko na po yung comment mo doon. Maraming salamat. Idol Neil. Ayan. Tayo ko nakikita yung ano nito, yung ano tong palabas na ito? Yung ano nga yun? Ano yan? Broken marriage ba yun? Nakikita ko. Oh, parang sikat siya kayo. Ayan. Ayan, Pio, thanks, kapatid. Ayan, maraming salamat, sabi niya, no? Tamsak na sa premiere ng nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Pralads. Bla premiere ko mga kapatid. Thanks. Ayan, salamat. Ayan, salamat, Nelson. Ayan, Dubai. Ayan, tama guys. May nakapin po tayo dyan. Dalawa po yung nakapin po natin. Yan, support naman natin NNH and everyone. Ah, diba? Ayun. Bye na muna. Yan, sige, Prelods. Walang problema. Alam ko naman, Prelods. Sige, sige. Kasi siyempre, anong oras na ngayon? Kaso muna kayo na yung ano dyan, ng pagkain. Kasi siyempre, anong oras na? Ilang gusto? Kaya na yung kasama ko. Sino? Ayun.
Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Bye na muna. Ayan, maraming salamat. Sino po dyan? Ayan, sinong broken yan, Lods? Sinong broken? Hindi, Lods, yung mga nakikita ko dito sa ano. Yung parang teleserye yata yan kasi nagpo-pop up ito sa YouTube, Facebook ko. Yung, ano to? Broken Marriage. Bow. Ano yun, bow? Ano, isa dyan, huwag mo na ibaba. Nakapin naman yun yung bahay mo dyan sa taas, Lods. Isa dyan. Pinag-isa ko na yan. Ayan guys, lablaban dikitan pa kayo, may nakapin sila sa Lazlans. Ayan, dumidikit po yan. Marami din po yung mga ano, mga alagad. Ayan. It's a party on my OFW, Dubai OFW, salamat. Excuse me. Ayan. Ayan. Mga teleserye, parang yan yata ngayon ang sikat-sikat ng mga teleserye sa atin eh. Yung ano yan, yung broken. Ayan. Broken marriage, bow. Bow. Tapit-tapit yung camera natin. Masyado naman malayo. Isintro na nga natin sa mukha natin. Ayan. Ayan. Thank you at sa mga dumikit at sa tusok. Ayan. Thank you. Ayan. Welcome sa Lads. Maraming salamat din sa pagdara, Lads. Siyempre, alam ko naman, busy ka rin sa iyong ano dyan. Siyempre, maraming salamat ulit sa iyo, Lads. Support naman kayo. Iwanan po kayo ng bakas, guys, sa mga nakapin niya sa taas. Babalikan po kayo. Iwan po kayo ng bakas. Yung comment po kayo dyan para mabalikan po kayo. Yan ang importante. Comment lang tayo dyan. Yun. Siyempre guys, busy po yung ating mga kapatid ngayon kasi nga oras po ng busy kasi ngayon sa mga bahay. At sa lahat po siyempre oras po ng mga kapatid po natin ng mga Muslim. Siyempre guys, oras po ng kainan nila ngayon. At siyempre, at sa lahat po ng mga kaibigan po natin sa loob ng bahay yung mga trabaho. Siyempre, busy po yan sa paghahanda ng mga makakain ng kanilang mga kanilang nagsisilbihan dyan sa mga bahay-bahay. Ayan. At siyempre, at sa bansang Pilipinas naman ngayon, siyempre busy din po yung tao kasi eleksyon na rin. Saka mahal na araw na rin po sa mga kapatid po natin ng mga Katolik. Ayan, mahal na araw na rin po ngayon sa atin. Umpisa na, start na. Maraming shoutout ulit dyan sa inyo sa 5 million viewers natin. Maraming salamat sa pabiji-biji nyo dyan. At tayo mamaya maghandog ng munting kanta. O, di ba? Kahit ano lang, basta may kanta-kanta na ng konti. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, ano tayo kahit ilang minuto lang para mag-update lang sa ating live stream. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan sa patuloy na pabiji-biji nyo dyan sa baba. Ayun. Ayan, lagyan natin ng music na lang para hindi naman kayo maano. Dami naman si CPR yan mamaya.
baby, tuloy-tuloy ko lang ito gagawin. Araw-araw kita dapat mahal, araw-araw kita mahal. Dati ayaw mo gawin lahat, pero ngayon dahil sa'yo hindi na ko tamad. Kahit na anong iubos mo tinutupad, sulit agad kasi yung papalimikis mo sa lahat. Dalawang pinatilo, mabatid na pilo, hindi pagpagsigilo kasi kakaamuyin mo. Pinigil ko lahat, pati alak at sigarilyo, kasi gusto ko ikito na lang ng indisyo. Naging mo bibili na papapapapapap, magaya ko na sa lahat ng laking pagkabang. Ikaw ang dahilan, kaya ako nagawayan. Ikaw na bago sa'kin, akin ko na mamalayan. Kumataya ako ng pagkakapagod sa'yo, naglalagala ko pagkakailangan darating ako. Subukan lagi ka, sumagat ako. Siguro sigurado ko sa padutin mo ako. Mago sa lang iisipin na pagkalod na ko. Maraming salamat sa iyo, Founder, sa paduslak mo na. Salamat sa Founder. Ayan, maraming salamat sa paduslak mo dyan, Founder. Paduslak, ikaw ang baba mo na. Ngayon sa tatay Founder. Ngayon sa tatay Founder ang apelido ko na wapo na yan si Founder. Wala nang galubad yan. Kapag diis lang wala nang galubad niya. Diba? Ay, si Founder na yan, si Energy Effective, kung kilala nyo na isa, wala ka mo kilala, no? Kaya naman si Founder, magwa ko tanin, kaya nagabot ka dire, ano, nasadya nawas pa ako. Wala ka mo kilala na kay Founder? Ay, nako, ano na si Founder, ang Foundero sa mga lalakiro. Sa ilang asyenda. Aba. Yung mapate na mo siya ito na mga Ilonggo, pamate na mo sa hambal ko parte na kay Energy Effective la. Amo na sang Founder sa mga lalakiro. Pero subong, naglain na siya ng style. Subong ano sa chick boy na sa chick boy. Pwede siya sa chicks, pwede man siya sa boy. Yan sa tatay mamami. Wala ka kilala na kay Founder. Babayan ko na. Taga ano na sa? Taga Bacolod. Yan sa tatay sa taga Bacolod. Opo, mati ko mo da. Ang kilala sa tatay nyo da. Lampo kulunggo, diba? Well, sa tanong ng mga karaya, dam lang kung kamaan, kung magambal karaya. Ay, maan, dato kamaan karaya. Si Founder, kamaan mara magkaraya, ay taga ni Antiki man ra. Parehas man naman hambal nga karaya. Di ba la? Ayan, sa mga karaya, yan yung logo. Os, mga dumikit po sa'yo sa live ko, yun na po bahala. Ayan, maraming salamat sa'yo, Mami. Ayan. Yan, sige, Ma'am Ami. Sige po. Pag nang-iwan ng bakas, babalikan ko po sila, Ma'am Ami. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo ulit, Ma'am Ami. Ayan, pasensya na kayo, guys. Siyempre, guys, sa mga salita natin minsan ay may inita tayo Ilonggo. Di ba kanya time lang, guys? Kung marunong lang ako magsalita ng lahat ng linggo, magsalita. Everyday po, binababa ko po bahay nyo. Salamat po. Ayan, maraming salamat sa iyo ulit, Ma'am Ami. And thank you so much sa pag-support. Maraming salamat talaga sa iyo, Ma'am Ami. Basta nag-iwan ng bakasyon, Ma'am Ami, binabalikan ko talaga siya. 100% po yan. Nagbabalik po. Ayun. Minsan dinagdagan ko pa. Maraming salamat ulit. Naglayas ng si Founder, katulad si Founder man. Founder! Harap ka pa na, Energy Effective. Tayo na dato, tada? Magkaiba man ang ating kandidato, pero siyempre, isa pa rin ang ating apelyido. Tatachelas Pio-Pio. Yan, Ma'am Ami, okay lang po. Alam ko naman po yung oras natin yun sa bansang Pilipinas. Siyempre, iba po tayo ng time. Okay lang po, Ma'am Ami. No worries po. Okay lang yan, Ma'am Ami. Walang problema po. Kasi siyempre, alam naman natin naka-live ka. Pahinga ka na rin po, Ma'am Ami. Okay lang po, Ma'am Ami. Maraming salamat ulit sa support. Okay na po yan na nakita ko yung presensya mo rito. Maraming salamat. Los Pio-Pio, wala yata sa tema. Kanina pa yan, parang hindi ko nakita yata sa tema. Baka
Nagtampo na yun sa'yo, Lods Pio Pio. Ayun, shoutout ulit yan sa inyo sa 7 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa pag-BG-BG. Ayan, salamat ho. So, welcome sa'yo, Mami. Maraming salamat din, Mami, sa pagdalo. Minsan nga, hindi ako nakakasilip ng live mo. Pero pasensya na, Mami. Kasi Ramadan kasi dito, Mami. Change ng oras po namin. Siguro kung nakapag-abroad ka rin dito sa Middle East, alam mo rin po yung mga... Ayan, maraming salamat ulit sa iyo, Mami. Founder, wala ka pa katulog? Anong oras na? Siguro, nag-na-atake ka naman dahil, no? Siguro may gina-cited ka naman, Founder, ay, no? Okay lang, host. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat nyo, guys. May nakapin po ako. Please support naman natin yung nakapin sa taas. Iwan na po kayo ng baka. So, nakadikit na po kayo. Tamsakan nyo na lang po yung upcoming premiere. Ayan, upcoming live, upcoming premiere. Ayan. Maraming salamat ulit dyan sa 5 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Siyempre ako, guys, hindi rin naman ako magtatagal ng live. Gawin ko lang kasi may trabaho din ako mamaya. 8 hanggang 10. 8 to 12. Siyempre, guys, panggabi, pagka Ramadan kasi, 6 hours yung trabaho namin. Ayan. Sa gabi, hindi naman kasi pwede sa araw. Minsan mayroon, pero karamihan kasi sa gabi. Tulad na, depende din kasi sa kumpanya. Kasi siyempre, kung sa site ka, eh, hindi naman pwede na mainitan kasi fasting nga yung mga kapatid po natin ng mga Muslim pagka-Ramadan. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Inom muna akong tubig. Araw-araw kita lang, tandaan mo basta wag na wag ang sasabihin na hanggang dito lang lahat. Hindi magreklamo to kasi hindi pa tayo. Alaalin mo ko sa lahat ng nagitaga tayo. Ang kagabi sinagamit ko palagi para lamang walang magbubuhat ng mabigat at pinangyayaran. Walang maramdamin kung paano mahirapan. Pagkakagapan ng dinadala ibadamayan na hindi ako maatuto at tandaan na hindi ko pwede basto sunod ang kasama tayo. Hindi yun mo kagaya balik ko ang kasakahan. Hindi na ko makikipag sa buka talaga ako. Nga kaya ako na pwede papapagdating sa'yo. Nang naman ko kailangan darating ako. Subukan na di ka sunat at ako. Kapag hindi ko siguro na kung sasagutin mo ako. Sandy Oliverio, the best. Ako'y nasa Malate, yeah. Oh, darling, darling, say, di na kaya ilaw. Oh, madalas, sumalabas, pagkapi, yeah. Oh, darling, darling, say, mami, oh, stay, mami, oh, madalas, sumalabas, Northern Summer Mix DJ. Hasta la Vizares, Idol. Pinasok ko, and boy, walang the place. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best.
Northern Summer Mix DJs. Basta la Bizares Idol. The best. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, ikaw sa kasi sa spaceship, isa sa kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, ikaw sa kasi sa spaceship, isa sa kita. Mr. Who's the chick, Nick? Cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black. Tas pink na panty, binaba ko sa sahig. Tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapipilan ng init kong dala. Napapakalmot na at napapaungol siya. Sabi niya, NIK, ibaon mo pa. Bilisan mo pa. Sige, sige, sige pa. Huli ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sumitis ka ba? Kasi gusto mong dinidiyaan ka. Walay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharong ka ba? Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, ikaw sa kasi sa spaceship, isa sa kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, ikaw sa kasi sa spaceship, isa sa kita. Ang iyong ngiti ako'y na-attract. Lip-lip naglala, parang merong katatak. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. NI to the motherfucking gay. Kasi slick, medyo pogi, sa mata mo'y malupit. SAMEINTO, sobrang sexy, fit na fit. Yung snat, nakitit, tapos medyo makulit. Mahaba ang buhok, ang mga matay singkit. Yun ang aking tipo, minsan pag wala ng flick.
matagal sa laban, parang Jordan Game 6'6". Siya ay sobrang sexy, miniskirt at fixie. Chick na always down, hindi ka magsisisi. Pag-aral ka ba? Kasi gusto mo yung ginagapang ka. Harina ka ba? Kasi gusto mo yung nilalamas ka. Production. Sasakay kita at may kailangan aking dala-dala. Sige mo kasama, huwag kang magtaka. Di ka magduda, walang baka-baka. Sa las ka ng gabi, di ako mapakalit. Mga nakasindi, tas di ka makatabi. Pag mo ako kape, di ako makalagay. Bawat parte, huwag ka na maginate. Pulang pitit sa iyo nakakapay. Chicks magamit ang lahat ay gonna pay. After money stands, till they wanna hide. Dahil sa daan, siya ang pipay. Hindi ako ang magpipigil. Can I see you parang oras pa ganito? Kotse ka ba? Kasi gusto mong sinasakyan kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, i-process ka. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, i-process ka. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Basta la Visares, Idol, Imperio, the best. Northern Summer Mix DJs. Malayo na ang gabi, wala ka sa'king tabi. Pilit kong nilalaban ang nakaraan. Ngunit di manalo dahil walang pag-ibig mo. Piliyo mo, naririnig mo ang magsabi mo ko. Sana'y pakinggan mo. Kahit di na tayo, sana'y maalaan mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Ang bitok ng puso ko ay ang pangalan mo. Ako ay lumuha dahil di ko kaya nalimutin ka. Iwan ka dahil ikaw lang alam ka. Ako'y nagmahalang todo, pero ako'y niloko. Sana'y mahal at tumuto ang sisimbahin mo. Sana
Kung hindi ako nararapat sa'yo, bakit hinayaan bang mahulog ang puso sa'yo? Oh, wala akong magawa, minahal kita kagad ang puso kong ito. Kanino ka ba? Naranasan mo na ba ang umibig sa tao na di pala para sa'yo? Pagkatapos mo na mahalin, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Aalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata, nagpapikit habang binabalikan ang mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan, palagi itinatanong mo saan ka ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal? Bakit dito nauli ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan at bigat yung ito bang suki? Magkawa di maikupli kapalit ng aking katapatan na tila parusa sa akin magturo sa ano ang mali at ako'y nilapatan marahil ay di na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa iyo. Kung nalalaman ko ang dapat na mahalin isa na ganito ang natamo. Bakit ba tayo lang ang namasaktan ang puso kong ito sa iyong pagpinsang happy ang siyang maramdaman. Hindi na kami babalik ang lahat ng ating nakaraan dahil ba sa hindi na ang lahat sa iyo'y paalam. Kahit di na tayo sanay maalaala mo, kahit di na tayo sanay pakinggan mo ang tibok ng puso ko, kaya ang pangalan mo. Ulit-ulit na pinapanggit ang kanal ang magkasawayan. Tayo ay pinagtago, ngunit hindi pinarana. Sa paglaro itong mundo, nalimutan kahit mahirap para sa sarili. Oras na hindi na magbabalikan, pinagtago, ngunit hindi pinarana. Na hindi ay isa't isa. Ayun, Miguel, shoutout sa'yo, Ma'am Alisa Roldana. Saan na yung host? Ayun, dito na ako, kababalik lang. Yan, nalamig, Stevie Luz, bro. Ayun, Miguel, shoutout sa'yo, bro. Maraming salamat sa pagdalaw, bro. Ayun. Mag-live ka na mamaya. Ayun. Sige, mga 1 hour naman ako, bro. End na rin ako. Yan, maraming salamat sa pag-thumbs up nyo dyan. At 21 thumbs up at kapag viewers natin.
Ma'am Alisa Roldan Vlog. Ayun. Miguel shoutout. Welcome po. Ayun. Sino pa ba? Yan, Lods J. Miguel shoutout. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan. Ayan, si Lods J. Lods J. Miguel shoutout. Si Energy Effective. Ayan, si Lods Coco. Welcome to Falcon 1. Ayan, maraming salamat sa bro. Sa pag-renew ulit ng iyong membership sa akin. Maraming salamat sa iyo, bro. Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan, Miguel shoutout ulit dyan sa ito. So, 4 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa Lolo Biggs. Bro, Noel Maraha. Thank you, bro. Ang nakaraan sa'yo'y... Ayun guys, may nakapin pa ko. Support naman natin yung nakapin dyan sa taas. Yung upcoming premiere ni Tamsak Dan ulit. Maraming salamat sa'yo ulit, bro. Maraming salamat ulit sa patamsak mo dyan. Yan, grounded na yung ano ko. Ayun, kape tayo, bro. Chai pala to, chai. Hindi na ako makakyat sa live mo, bro, kasi wala na akong MB. Naubos na yung MB ko. May sana sa live mo, kakanta-kanta eh. O, diba? Next month na naman tayo, bro, makakyat sa live. Ayan, mag-graduate tuloy dyan sa 4 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Ayan, guys. 1 minute and 12. 1 hour and 12 minutes na po tayo. Ayan, bilis na ng oras, ano? Ayan, sa tao dyan, sa bansang Pilipinas. Ayan, siyempre guys, sa bansang Cebu. Umpisa na ngayon yung tinatawag na Semana Santa. Yung tinatawag na Holy Week. Ayun yung sa atin sa bansang Pilipinas. Ayun. Ay, maraming salamat ulit dyan sa inyo sa 5 million viewers sa 22 thumbs up po natin. Maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga members dyan. Maraming salamat ulit bro, sa pag-renewing. Pedas J, maraming salamat sa pagkakalas. Pio. Ayan, alam naman natin guys, busy ngayon kasi siyempre guys, Ramadan. Ayan, pang ilang ano na to ng Ramadan. Kasi busy. Busy talaga yung mga ano natin. Siyempre, alam nyo naman guys, halos lahat naman ng luwan sa mga live natin, halos mga Middle East, karamihan. Busy po mga yan. Maraming salamat sa inyo. Pagmusikan ko muna kayo kung ako nagkakape. Maraming salamat sa iyo, bro. Maraming salamat sa pagkamsak mo sa dalawa ng kapit. Maraming salamat sa iyo, bro. Saglit na, bro, ha? Sandy Oliverio, the best. Lagi
Ikaw ang laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihan ay dahil ikaw ang buhay at pag-ibig na nangangamba sa aking puso. Tunay kang isa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihan ay dahil ikaw ang buhay at pag-ibig na nangangamba sa aking puso. Tunay kang isa. Hasta la Pizares Idol. Sandy Oliverio, the best. Ang sarap ng maninamay. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang daming ligaya ka? Sa tuwing na naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibig pang iba. Sandy Oliverio, the best. Oh, ang sarap ang maninamay. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik na lang din ako. Sa tuwing na naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibig pang iba. Mahal kita, magmamahal kita. Inisip nila hindi mahalaga, mahal kita mahal. Sino ka Hasta la Pizares Idol. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best.
me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Feel my heart beat song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Northern Summer Mix DJs. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Feel my heart beat song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Basta la Visares Idol.
binibili. Just touch my body. Mateas, wala. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko binibigay. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano nga maging reyna. Para mo sa mga alaman na kailangan pa ng buhay o magsisilbigan tayo. Malaparakis parang bantayan. Sinita ka lang bulungan. Di natin ano to ang datingan ko pag ikaw kasama ko kasaling aming hintunan. O binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. O binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. O binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Di ko kalain na malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamalapit. Ayan, may shoutout sa iyo, Kuya Mon. Ba, para helicopter yung ano ko. Baka ano. Ayan, shoutout sa lahat, sabi ni Kuya Mon. Ayan, may shoutout. Ayan, may shoutout na kayo, guys. Balik kasi ako, bumili akong tubig na inumin namin. Ayan, kasi mamaya mag-isya na naman. Ayan, may shoutout ulit sa inyo. Hingal-hingal pa ako. Ayan, meow. Ayan, may shoutout po sa inyo. Maraming salamat dyan. May nakapin pa ko sa taas yan. Please, tamsa naman natin nakapin. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan, iwan kayo ng bakas ng swabing-swabing bakas. Ayan. Just touch my body. Just touch my body. Just touch my body. May ko. Ayan. Parang plano yung ano natin Ayun. Kasi nga maganda rin. Ayan, Kuya Mon, maraming salamat sa video-video mo dyan. Teka ko muna aircon ko. Ayun. Ayun. Hello. Mahaba yung book natin. Mahirap yung mahaba yung book. Siyempre, ginusto mo yung pahaba yung book Tsagaan natin yan. Ayan, magandang chat ulit sa inyo dyan sa 5 million viewers. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Siyempre guys, 1 hours and 35 minutes na tayo. Di ba? Bilis ng oras. Ayan lang yan, para update lang po tayo sa ating live stream. Para hindi naman tayo kasi pag hindi nag-update, wala na. Wala mangyari sa ano natin. Maliit na nga ng ano natin, tapos wala pang update. Tapos na. Ayan. Nasa natin yung microphone. Ayun. Ayun! Mainit naman. Pagka ano. Ayan. Ano mga gawin natin? At syempre, magpapa-music lang muna tayo. Kasi wala pa naman Ang
babae, hindi naman kinain ang sana di ka din. Matulog ka pa sa mantika, tutugaan natin ang kapita. Laging yung pababa at ang bata. O ba't biglang na ng tumakbo? Wala naman bago, wag ka muna lumayo. Sa'yo lang na po ba kayo? Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, protein yung nagkapal niya. Sure na finish ka, finish ka. Those existence almost probably look like her. Probably look like her. Those existence almost probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Makes me choose it, makes me blush, it gives me worth. And I can see her in me from this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Makes me choose it, makes me blush, it gives me worth. And I can see her in me from this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. May babae ako nakita kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Ay na, magturingin ka sa akin na ay mabit na. Pero di nga nagkali kupido sa pool na sa pool ka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya, sure ball maaakit ka. Hanggang tansya na niti niya, protein at kapal niya. Sure na finish ka. JRT is back. I love the way she makes Ayan mga lord, shoutout ulit sa inyo dyan guys. Ayan, naka 1 hour 39 minutes na po tayo. O diba, bilis na ng oras. Ganun talaga yung pag mga oras. Ayan, sa 7 million viewers natin dyan, maraming salamat ulit sa pag-support kay Falcon of this, dahil sa pagtiyatagaan nyo dyan kahit walang kwenta-kwenta ang live na ito guys. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Tamsakan nyo naman yung nakapin dyan sa taas, kahit tamsak lang naman ang hinihiling natin. Maawa naman kayo ay. Kaya man, maraming salamat sa iyo bro Noel sa pag-renew ng iyong membership sa akin. Ay, malaking tulong po yan sa tulad po natin ng mga small YouTuber. Wala naman ng boss na views natin ay pinakamababa. May shoutout po sa inyo. Tiyaga lang po. Pag may tiyaga, ang sabi nila may ilalaga. Diba? Yan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan, mga land-based man yan o service, may shoutout po sa iyo. Ayan guys, ayan. Siyempre guys, ngayon pwede na po kayo makaboto. Kung may mga time naman kayo, magboto na rin kayo. Oo, kasi pag nag-renew tayo ng passport natin, kasama na makarestore na po tayo. Kaya nga gusto ko magboto talaga. Hindi pa naman ako kasi ganitong kasi yung schedule ng embahada rito sa lugar natin alas 2 yata, alas 10 ng gabi. Ayan, siguro mga masunod na araw na lang tayo. So, may pangalan naman tayo doon. Sayang yung boto natin. Ayan, tulad nyo guys ng mga OFW na nasa land base po tayo. Ayan, pwede po tayo magboto. Kasi start na po sa atin. Kahapon pa, Agis pa yata start.
Tapos alam ko na last na ano natin na May 8 yata yun. Gusto ko yung matagal na kasi ako nakaboto guys, ilang taon na rin. Kaya nga nung chinek ko yung ano ko sa nakita ko may pangalan pala ako nung kasi 2017 ako kasi nag-renew ng passport ko eh. Dito, yan. Automatic na nakarehistro na. Di ba? Ilang years na rin ako hindi nakapaboto. Di ba? Since 2000, para pa 2007 yata, 6 pa yata yan. Ayun, sayang. Sayang yung boto nyo guys, siyempre. Tulad natin yung mga OFW, at least medyo ma-active naman tayo kasi pag hindi ka nakaboto, at least nabubura na rin kasi yung pangalan mo pag hindi ka nakaboto, dapat makaboto lagi tayo pagka may eleksyon. Kasi ang alam ko kasi pag hindi ka nakaboto, mag-rehistro ka pa ulit eh. At least pag nakaboto ka na, dito, di ba? So okay na. Yun na importante doon. Your connection is unstable. Unstable yung connection natin. Sayang yung boto natin. Ayan. Siguro baka makasunod na rin ka, magboboto tayo. Sayang yung boto natin. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 22. Ayan, sa nagbisita. Tapos lumabas na rin. Maraming salamat. Dapat nagtamsak naman kayo bago kayo lumabas. Silip lang eh. Tamsak mo. Sige, tamsak lang. Hindi pagdamot yung tamsak nyo. Hindi, kung hindi nyo kursunada yung host, mag-tamsak na lang kayo. Para okay. Ayun, may nakapid pa ako dyan guys. Siyempre guys, mayroon pa tayong 17 minutes para mag-end kasi mag-asikaso na rin. May trabaho na rin. 8. Tulog sa umaga, gising sa gabi. Baliktaran, no? Ayan, siyempre guys. Mainit kasi. Mainit na kasi ngayon. Ayan, sa 7 million viewers natin yan. Sa mga bagong ano dyan guys. Please, support man natin. Sa kanyo naman ako dyan guys. View natin. Huwag yun na ipagdamot yung tamsak nyo dyan. Sa nakapin sa taas. Tamsakan nyo naman yan guys. Maluoy ka mo. Maawa na kayo. Salita tuloy ako dito ng Ilonggo mamaya pagka hindi kayo nagtamsak dyan. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, siyempre guys, gusto ko sanang kumanta kasi may kanta ayaw sa akin. Tama na yan. Mahirap maglinis ng CPR. Okay, saglit naman maglinis ng CPR. Pagka computer gamit mo, saglit lang naman. Pero pagka cellphone, medyo madami ka pong pindutin. Ayan, Ma'am Scarlett, may shoutout. Tapos ka na, Ma'am Scarlett. May shoutout sa iyo dyan. Ayan guys, mayroon na akong natitirang 16 minutes bago po tayo mag-end para makapaghanda na rin po tayo. Diba? Ayun. Alam ko nakatakain na po lahat ng mga kaibigan po natin dyan na hindi pa kumain. Yung nagpa-fasting. Siyempre yan po yung ng ating mga pagka-Ramadan. Kasama ko tapos na. Naluto ko na ng pagkain. Siyempre, nakakain na rin ako. Siyempre, kailangan natin mag-diet din minsan. Meow! Sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Sa lahat po ng mga... Ayan, shoutout po sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, kay Lolo Bigs TV. Kay Ma'am Scarlett, kay Ma'am Nilda, kay Ma'am Carmen. Ayan, kay Lods Oliver. Ayan, kay Ma'am Richelle, kay Maria. Ayan, kay Team Hads. May bro naman kay Lods Salazar. Kay Ma'am Merds, kay Ma'am Jenny Raps. Ayan, kay Kuya Mon. Kasi mo pa, nakalimutan ko. Ayan, may shoutout ulit sa inyo. This Wi-Fi nito has no access to the network. Ayan, baka sa mga ganyan guys, ang na cellphone ko, wala na siyang data, mabos na. Pero limited naman siya sa YouTube at saka sa yung social media niya, unlimited po yan. Yun ang kagandaan. May shout out sa inyo dyan. Ay, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ay, nako. Pag may tiyaga, mayroong nilaga. Pero ngayon, pagka walang tiyaga, wala din tiyaga.
Oo, nakapagod kaya magyayaw sa taas. Kung ano sabihin mo. Kung wala ka naman sasabihin, ako, wala na, hindi ka na magsalita sa taas. Kaya ako, kahit ano lang alam ko, sinasabi ko na lang para may sabi na ako sa taas. Eh. Ayan. Ay, maraming salamat ulit sa inyo dyan sa nagtamsak dyan sa 22 tamsak ko dyan. Maraming salamat. Yan, shoutout din dyan sa bansang Pilipinas. Philippines! Ayan, bote nyo na wala na kayo bote nyo. Ay, gusto ko man sa mga StreamYard guys, kaso lang wala tayong MB. Handa sana may StreamYard ka, may kausap ka rin sa taas. Wala tayong StreamYard eh. Wala tayong makausap sa taas. Ito! May StreamYard pala ako isang beses. Date lang. Gusto nyo na, siyempre. Ayan. Salamat sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Ayan. Tapos nito, manood na lang tayo ng ano mamaya. Live this Pelos Nelson. Heaven the word, we can do it. Heaven. Heaven the word. Ayan. Sino na may naka-live? Macho. Ayan. Hadir Hamin, live friendship is one of life's greatest treasure. Ayan. Sige. Ano ka-live? Sabay na mag-live guys. May bakante naman kayong oras. Ikaw ang nagbigay ng pag-asa. Ayan. Chainsaw. Ayan. May iba na nga boses natin para hindi kayo manibago. Oh, di ba? Ayun! Malaking tao tapos yung boses maliit. Hindi yan. Ito. Ayun mga lord, shoutout ulit dyan sa 8 million viewers natin. May iba naman tayo ng boses. Kasi palagi na lang yung boses ko na narinig dyan. Ibahin ko naman ang boses ko. Hindi na pala yung boses ko. Ayan. Ayun mga lord, shoutout ulit dyan sa 7 million viewers natin. At sa kanya naman guys yung nakapin dyan sa taas. Para naman masaya tayong lahat. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Mayroon po tayo natirang 8 minutes. Para po tayo mag-end. Una. Alam ko sa inyo. Ayan. Yung kanina pa ako nagsalitan, dito nagsalita ang katabi ko.
Anong nangyari sa'yo? Tawa naman itong boses nito. Tapos na, pagka yan ang ginagamit ko na salita, guys, hinihingal na ko. At parang hinihingal kayo sa boses na yung maliit na yan. Ayun guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa nagtamsak at sa mga pin dyan sa taas. Maraming salamat. Ngayon guys, siyempre guys, tayo po ay hindi na tayo magtatagal mamaya-maya. Maraming salamat sa inyo sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desart. Ayun, ang lawin ng desert, the lawin, the love. The lawin, the love. Shoutout sa mga kalawin ko dyan. Ay, bahin naman natin kalawin. Ayun. There was problem with their server. Oh, di ba? Minsan humihina yung signal ko. So, 7 million viewers natin yan. Maraming salamat sa inyo sa patambay nyo dyan, sa pabiji-biji nyo dyan. No, ilan lang yung tambay niya kasi akin yung iba din dyan. Maraming salamat sa inyo dyan guys sa patuloy na pag-support kay Falcon. Yung kind of the bigs, maraming salamat sa iyo ulit Bro Noel na sa pagparin nyo ng yung membership. Ayan, siyempre. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, sa pagpatuloy na pag-support kahit ang live natin, wala namang kakwenta-kwenta daw. Tiyaga-tiyaga lang naman yan guys. Ganun naman talaga. Pag nag-uumpisa sa, dapat pag may tiyaga, kasi pag nakikita na may tiyaga, kahit talaga kasi gagandi palaan ka rin ng may, di ba? Ganun naman yan. Kaya nga sabi nga na, daig ng maagap yung masipag. Agad-agad. Agad-agad na lang tayo nila. Ito ngayon mga gut-ugot ay. Pero sa edad kasi natin, hindi naman uso ng mga gut-ugot. Siyempre yung mga pasunod sa uso ba? Yan, shout out sa tanan nga mga Ilonggo dira sa bansang Iloilo. Shout out sa tanan mga Ilonggo dira. Shout out dan. And shout out sa team Maliw-Maliw na sa panguna po ng ating Suprema na si Ma'am Rachel Evangelista. Siyempre, malapit na daw siyang umuwi. Sabi niya, wow. Malapit na si Ma'am Rachel umuwi. Ayun, kanina sa live niya, nag-iwan na po siya ng mga katagang mamimiss ko kayo at maraming salamat daw sa pag-akyat ninyo sa mga live niya. Ayun, sa tati, maraming salamat din sa pagdalaw kanina, Ma'am Nelj. At saka kay Aling Carmen, na mahal Aling Carmen. At siyempre kay Ma'am Scarlett yan, na pabiji-biji sa baba. At maraming salamat din sa pagdalaw, Frel Lods, Nelson. At kay Ma'am Blazy. Ayan, yung mag-asawa na sa 40. Ayan. At siyempre guys, ayun nga sabi ni Frel Lods, yung live niya, 10 lang daw yung viewers. Ay, hindi naman kami magkakalayo. Ayan, ganun talaga yung Frel Lods. Pag may tiyaga, mayroong aalaga. Okay, may nayang guys. Kahit maliit na yung viewers natin yan, yaman dyan. Siyempre, ang naman natin yung pili ko yan, nila manood sa atin eh. Ang balit eh. Pagkayaw, kaya mo na. Oo. Magkakasala pa tayo niya kung ano pa pinagsasabi-sabi natin. Ayun, kailan siya tatuloy sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Salamat sa inyo sa pagdalaw guys. May 5 minutes na po tayong natitira. Ayan, siyempre shoutout sa lahat po ng mga kaibigan din natin sa Margination, siyempre. Sa lahat po ng mga kumpare natin dyan. Galaw, shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng mga kaibigan natin. Generalize natin para hindi masaya. Ayun, shoutout sa mga ka-BBM ko dyan, siyempre. Shoutout sa mga ka-BBM. Ayun. Tsaka Inday. Siyempre guys, BBM. Inday Sara po tayo. Ano kanya po tayo? Kaya meron tayong halalan para mamili po tayo kung sino po yung naayon sa atin at yung pananaw natin ay makakatulong po sa ating bayan. O, siyempre kung pananaw nyo guys, yung tao na inububutuhin nyo yung makakatulong sa ating bayan, ay diretsyon nyo po yan. Mayroon po tayong free will, sabi nga nila. Ano ba? Bakit isa po sa atin may karapatan para bumuto kung sinong butuhin natin? At siyempre, walang didikta po sa atin. Ayun. Pero siyempre guys, pag sa bansang Pilipinas, alam nyo na yan.
Hindi naman bago yan sa atin, siyempre. Siyempre sa panahon ngayon kasi guys, ano na ngayon, medyo mulat na rin yung tao. Kasi nung unang panahon kasi wala pa naman uso yung mga radyo, balita lang dati yung marinig. Pero ngayon, malawak na kasi sakop ng social media. Yan, marami ka nang mababasa. Siyempre yung tao mulat na rin sa mga nangyayari noon. Di ba? Hindi na sila di tulad noon na, si ano na lang, ganito na lang, ganyan. Siyempre, dapat mananaliksik din po tayo guys, para mas Oo. Pero tulad ng kaso, din yan, saliksikin po natin para malaman natin kung tama ba o mali. Mali naman pala yan Bakit masusundo? Ano lang yun? Di ba? At least may lapit na yung 3 minutes. Saglit lang. Pag salita ka pala mag-isa, saglit lang. Siyempre guys, malapit na yung di ba? April 9 na. Meow, meow. Yan sabi nyo, April 9 na, malapit na. Di ba? Isang buwan na lang. Ako, yung mga sa atin ito, hindi na makatulog yan. Nangayayat yung iba nitong mga politiko. Hola Bigs, may galad shout out, sabi ni Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa Ma'am Scarlett sa BGP nyo dyan. Walang tigil pahinga ngayon ng mga natin, yung tatapos ang banya. Ayan, siyempre, yung mga yung pumunta sa mga dating hindi na pinupuntahan, pupuntahan na nila yan. Kahit mga masikip na lugar, puntahan nila yan. Siyempre, di ba? Alam mo naman yung mga pagkatapos ng eleksyon, wala na. Di ba? Siyempre guys, may karapatan po tayong punahin yung bawat kasi taxpayer po tayo. Taxpayer po tayo. Tayo po nagpapakulo ng kanilang mga sinaing. Hindi nyo lang alam. Basta government official ka po, tayo, mga taxpayer po napapasahod. Siyempre, sabi mga tax po natin. Alam ba kung hindi ka lang bayad ng tax mo, wala kang reklamo doon. Ayan, siyempre malaki po. Tulad natin ng mga OFW, malaki po remittance po natin. Ayan, siyempre guys. Ayan ang tayo po tinatawag na bayaning buhay. Hindi ibig sabihin pagka bayani, namamatay. Hindi Tayo rin mga bayaning buhay. Siyempre, ban po pasok sa bansa natin mga remittance ng OFW, malaki yan. Di ba? Siguro, medyo na ngayon kasi pandemic nga. Siyempre guys, kailangan din po natin maging sa paligid natin. Para alam din natin nangyari po sa ating bayan, siyempre. Buto nyo na sa Falcon, po President. Ayan, may 1 minute na lang po tayo. Ako'y mag-i-end na. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa pabiji-biji nyo dyan sa baba. Siyempre, sa lahat po ng ayan, si Ma'am Jeneline X Vlog. Ayan, nakahabol pa si Ma'am Jeneline X Vlog. Maraming salamat sa Ma'am Jeneline sa pahabol. Siyempre ako, Ma'am Jeneline, ay tamang-tama. Ako mag-i-end na rin. Naka 2 hours na po ako. Maraming salamat sa Ma'am Jeneline. Ayan, sa patamsak mo dyan. Ayan. Guys, hindi na rin po ako di ba? Naka 200 na. Ayan. Ayan, sa 5 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo dyan. Kay Ma'am Scarlett na pabiji-biji. Ayan. JCL Buhay of the Tamsak ko. Sa Ma'am JCL Buhay FW. Ayan, maraming salamat sa Ma'am GSL. Ayan, sa pahabol mo. Ako'y maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, sa patamsak nyo dyan. Ayan, sa tamsak nyo lang, guys, sapat na. Ayan. Siyempre ako, guys, na kasi may trabaho ako maya-maya. 8. Start na po yung aming trabaho. Kaya, iiwan ko muna kay pansamantala. Ayan. At maraming salamat sa inyo sa pagdara niya kay Ma'am Scarlett, kay Lubigs TV. At sa lahat po kay Freeloads, kay Ma'am Blazy, ayun, kay Ma'am Carmen, kay Ma'am Nilda, shout out po sa lahat niyo, kay Kuya Mon, ayun, kay Ma'am Scarlett, at sa lahat po na nagtamsak ko na Ma'am Ami, ayun, ayun, nakapin sa taas. Sa lahat po nang dumalaw at nagtamsak dyan, maraming salamat. 7 million viewers natin. Ako guys, mag-i-end na. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayaw ko sana mag-i-end kasi may trabaho kasi ako Ayun, no? Di ba pag nag-i-end ako, dumadami kayo? Ay, masarap sana magkwentuhan party tungkol sa sa eleksyon. Pero sige lang, sa next na live natin. Ganyan topic natin. Di ba? Ay, nako, ayan.
At anyway, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Sa lahat po ng members ko dyan, Miguel Love shoutout. Maraming salamat kay Bro Noel, Team Organic Arlene Vlogs mula shoutout ako sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Arlene. Sa Team Organic, ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Yan, Dan ka Lance. Ayan, sige. So, ano po yun guys? Dikitan nyo, iwan lang po kayo ng bakas kay Sir Lance. Para babalikan pa si Sir Lance po ay nasa Dubai po yan. Nagdidikit po yan si Sir Lance. Si Lance. Ayan. Ayan. Team Organic, welcome host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Team Organic. Ayan, pasensya na po kayo talaga. At ako ay mag-i-end na. Ayan, siyempre. Ayan, next time po, ayan, hababaan ko po yung live stream ko. Kasi alam niyo naman, kung nakakaalam niyo naman po, pag sa Middle East po kayo, siyempre Ramadan. Araw po ngayon ng Ramadan. Buwan po ngayon ng Ramadan. Ayan, Team Organic and Ma'am Giselle at Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat sa inyo. At sa lahat po, maraming salamat. Ako ay magpapaalam na sa inyo. Mag-good night na. Mag-end na pala. Late na ako. Ayan. O ma'am, naka 2 hours na po ako. Kasi may work po kami, ma'am, panggabi na Ramadan. Okay lang po, Ma'am Team Organic. Maraming salamat ulit sa pagdalaw mo. At kay Ma'am Giselle. Ayan. Ayan. 8 million viewers. So, maraming salamat sa inyo, guys. Mag-ingat po kayo lagi. Ayan. Ayan. Mag-ingat po kayo kasi kung diyan kayo sa bansang Pilipinas, maulan ngayon. Parang may low pressure yata. Ayan, sa lugar po namin. Ayun, sa Western Visayas, maulan po. Okay po, host. Ingat lahat. Bye-bye po. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Arlene. Ay, Ma'am Arlene. Saka Ma'am Team Organic. Ayan, maraming salamat. At sa lahat po ng bumisita sa akin live stream, maraming salamat. Ayan. Ayun, Team Organic. Shoutout sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan, thank you so much sa inyo dyan, guys. Mag-iingat po kayo. Lalo sa panahon ngayon, maulan. At syempre, sa palabas-labas nyo ngayong Ayan, maraming salamat and keep safe sa lahat and God bless us all. Good night. Bye-bye.